number 2086 ni Senior Deputy Speaker Aurelio Dong D. Gonzales Jr. calling for an immediate investigation in aid of legislation into the senseless and unresolved killings in the 3rd District of Pampanga. Una sa lahat ay nais po nating iparating ang ating pakikiramay sa pamilya ng mga yumao na sila Kapitan Alvin Mendoza, Kapitan Jesus Liang, Kapitan Matt Ryan de la Cruz at ang kanyang driver na si Henry Aquino, Kapitan Norberto Mel Lumbang at Konsehal Federico Hipolito. Ipinararating din po ang aming simpatsya sa pinagdaraanan ng dating board member na si Jerome Tubig at ng kanyang pamilya matapos ang pagtatangka sa kanyang buhay. Bari nating kinokondena ang karahasan na dinulot nila at tayo'y nakikisa sa kanilang paghahangad ng hustisya. Nais ng komite na suriing mabuti ang mga dahilan kung bakit itong mga karumaldumal na pagpatay sa mga kawani ng gobyerno ay hindi nabibigyan ng sapat na tugon. Mainam po sana kung tayo ay mabigyan ng mga update mula sa mga kapulisan na naririto ngayon ukol sa kanilang investigasyon. Nais din natin na makakuha mula sa PNP ng kanilang mga rekomendasyon upang masolusyonan ang karahasan at pagpatay sa ating local officials, lalo na papalapit na ang eleksyon. We also call on the representatives of the National Intelligence Coordinating Agency and the National Bureau of Investigation who are here today to give us concrete recommendation to address widespread criminality and lawlessness in our community. This serious matter not only calls for the immediate resolution of these cases and the swift delivery of justice for the victims and their bereaved families. More importantly, this calls for legal reforms and institutional strengthening and even a shift in our cultural mindset as Filipinos. Whether these killings are election-related or not, political violence is a threat to our democracy, and we all have the duty to seek lasting solutions. It is the least that we can do for our fallen public servants. Immediately after our hearing, we shall discuss under other matters the status and updates on the fire truck procurement of the Bureau of Fire Protection. The last hearing on the House Resolution number 724 was conducted last February 1, 2024. However, the committee found the responses from the representatives of the Bureau of Customs to be insufficient. Hopefully, our dialogue will pave the way for a solution of all the issues to the satisfaction of all the parties involved. Otherwise, the committee shall be constrained to extend its investigation in the matter for the benefit of all the stakeholders. Bago po tayo magsimula, ay nais kong bigyan pansin ang pagdalaw mga panauhin mula sa Pampanga, Mayor, Vice Mayor, mga konsehal, kapitan ng San Fernando City at ang bayan ng Arayat, Pampanga. Maraming pong salamat sa inyong pagdalo at simulan na po natin ang ating pong discussion. The Chair would like to acknowledge the presence of Congressman of the 2nd District of Capiz, Ma'am Jane Castro. Ma'am, you are welcome. And the next item of our agenda is the privilege speech, no, that was delivered by SDS Dong Gonzales and the House Resolution number 286. SDS Dong Gonzales, you are recognized for your opening remarks. Thank you, Mr. Chairman. Chairman Romy Acob, of course, Chairman perhaps Paduano, Congresswoman Jane Castro, and to all of us here in the hearing, to the chairperson. On the outset, I would like to extend my sincerest gratitude to Chairperson Dan for his committee's immediate action to call for this meeting. Last Monday, I stood up and I delivered a privilege speech, and at the same time, filed the House resolution calling for an investigation in aid of legislation on the senseless and unresolved killings of local officials in my district, in the 3rd District of Pampanga. I did this as an urgent call to action to our local law enforcement agencies
Gayon din po ito ay para matulungan ng pamilya ng mga biktima na hanggang ngayon ay patuloy pa rin sa paghahanap ng hustisya. Just for the information of the body, Mr. Chairman, the members of the committee, these are the local elected officials whose deaths remain unresolved to this day. Number one, the Kapitan Alvin Mendoza of Barangay Arasas, City of San Fernando, who was shot on board his vehicle by an unidentified gunman last April 30, 2022. Paglabas niya ng bahay, kumaliwa at may sumunod na sa kanya ng motorsiklo at isa pang sumunod, pinagraratrat yung kanyang sasakyan. Pangalawa, si Kapitan Jess Liang, kumpare ko po lahat ito, si Alvin, si Jess Liang of Barangay Santo Rosario, City of San Fernando, who was killed in cold blood within the vicinity of public market of San Fernando, and unidentified assailant last December 28, 2022. Ang pangatlo po ay itong si Kapitan Matt Ryan de la Cruz o Barangay Del Pilar o Barangay San Pedro Cotud, at nangyari po ito sa Barangay Del Pilar sa siyudad ng San Fernando. At nasama pa rin ang kanyang driver na matagal ko nang nagbabalakatak sa kampanya, siya ang aking leader sa San Pedro Cotud na si Henry Aquino, who were gunned down and at a gasoline station by an unidentified suspect last July 11, 2024. Mr. Chairman, dito naman po sa bayan ng Arayat, 4 po yung namatay sa San Fernando at 2 naman dito sa bayan ng Arayat, si Kapitan Norberto Mel Lumbang o Barangay Lacius sa Arayat, who was shot dead in close range inside the barangay hall last August 11, 2024. And last November 12, Councilor Federico Hipolito of Municipality of Arayat, ito po incumbent Sangguniang Bayan member, Mr. Chairman, my dear colleagues, who was killed by motorcycle riding assailants just 2 weeks ago. At nasabi ko po, naganap po yun noong November 12, 2024. Also included in this committee investigation are the shooting incidents involving former Pampanga board member Jerome Tubig and Cap Julito Trinidad of Barangay Batasan Pambansa. Batasan Arayat pala. Today, we have here the PNP regional and provincial officers, the NBI, the CIDG, and NICA to shed light and provide answers on the circumstances surrounding the killings. Ano na ba ang nagawa nating kapulisan para sa magpag-resolba ng ating mga insidenteng ito? May mga nahuli na ba? May mga suspects na ba? Nakasuhan na ba ito? Ano ang ginagawa nating kapulisan para hindi na ito maulit ang mga ganitong insidente, lalong-lalo na malapit na naman ang ating eleksyon, lokal at national. We have also invited local elected officials from the city of San Fernando, Pampanga, and the municipality of Arayat. And I would like to acknowledge, of course, all my friends here at my back. They are all my barangay captains, headed by the ABC President, Dr. Benji Angeles, and the 35 barangay captains of City of San Fernando. And of course, andito rin po ang ating mayor ng siyudad ng San Fernando, si Mayor Vilma Caluwag, with this Vice Mayor, I think Vice Mayor BJ is here, and of course the 10 City Councilor and the 2 ex-officio members of the City of San Fernando, and of course our Mayor of Arayat, Mayor Madir Aliandrino, also my kumadre. They're also both my kumadre, Mayor Vilma and Mayor Madir, and of course ang ating mga kababayan sa Arayat and other guests who are here this afternoon, nanggaling pa ng Pampanga. They want to watch these proceedings, and this is live on Facebook or on YouTube para makapanood po ang ating mga kalalawigan sa lalawigan ng Pampanga. So my dear colleagues at sa aking mga kalalawigang kababayan,
sinabi ko po kayo na pakikuha ng tamong i-resolve yung problema ini na dapat na maulit ining makanining klase, lalong-lalo na malapit na yung eleksyon. At dung ating problema, professional, kung nanuman, tabalong milyari karela, pero dapat abalo tamo, which we are doing now in Quadcom. In Quadcom, there are 4 committees, and these committees headed by, of course, the chairman, Dan Fernandez, and by Chairman Carabas Paduano, and Chairman Ace Barbers, and of course, the EJK, that is the Human Rights. Nag-hearing lang po ngayon, pero hahabol siya rito. Our chairman is Congressman Benny Abante. At kasama niya po si Chairman Ace. Gusto ko po nating malaman ang mga umiiral na pulisya at patakaran sa kanilang jurisdiction patungkol sa public safety and security. I would also like to know the assistance extended by the local government of the victims of families. And finally, before I close, I would like also to acknowledge my constituent in Araya who are here this afternoon. At palagay ko, Mr. Chairman, hindi yata natanggap yung message because of their email failed ng mga vice mayor and the city councilors down the line with the 30 barangays of Arayat with their ABC president, Gerald Castro. So I think next time they can attend this said hearing. Hindi po natin makukuha isang beses ito dahil marami pong involved na dapat pag-uusapan. And finally, we have the families of, dito po yung pamilya ni Kapitan Alvin. Wala po atang biktima. Ay, ayun, si Konsyala po ngayon. Alam mo, Mr. Chairman, may downside din na nangyari, masakit sa pamilya nila, pero naging konsyal po siya, naging number 2 city councilor nung last 2022 election. Ang ginamit niyang pangalan is Alvin Mendoza. Andito po ang kanyang may bahay, si Konsyala Mendoza ng City of San Fernando. At kay Kapitan Jess Liang, kung nandito, Cap Brian, Kong Henry, Cap Mel, and Consul Federico, katulad po ng sinabi ko kanina, in my privilege speech, gagawin po natin lahat sa abot ng aking makakaya na makuha natin ang katarungan at sa pagpaslang na ito sa mahal natin sa buhay. Hindi po tayo titigil hanggat hindi mapapanagot sa batas ang mga may sala. Dakal pong salamat, Mr. Chairman, and to all of you. Maraming salamat po. Good afternoon to all of us. Thank you, Mr. Chairman. Okay, maraming sa pong salamat, SDS, Dong Gonzales, at para po sa an orderly proceedings, we'll be starting our discussion with those families of the victims. Can I invite Mr. Chairman, may? Yeah. Excuse me, can I invite the husband of Kapitan Alvin, the wife of Alvin. Wala ka pang Mendoza. tulog, Wala pa akong tulog talaga. Mare, sorry. Konsyala. Oh, yeah. Take Tapos kami 2 o'clock. Okay, so we'll be inviting over all the families ng mga biktima dito po sa left side, and then we'll be asking them also to all stand up, lahat po ng mga resource persons to stand up for taking the oath, as the COMSEC is hereby directed to take the oath of all the resource persons, please. May I request all the resource persons to please stand, raise your right hand. Kindly reply with I do. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you, sir. Ma'am, please take your seat. Okay, thank you so much. Okay, unang-una po sa listahan na nandito sa atin po, I was able to read the privilege speech of our
Senior Deputy Speaker, and accordingly, the first mentioned of a public official that was killed on, kailan ba to? Si Kapitan Alvin Mendoza of Barangay Alasas. He was shot 16 times and the suspect is still at large. Andiyan po ba ang pamilya? Sige po. I Chairman. see ano po pala yun. Chairman, Yes, Chairman. Chairman, before we recognize the wife, Chairman, yung mga former officials, no, at the level of the province and the city of Pampanga, city of San Fernando na riot are present. You are Yes, some of the them. former COP. Yeah, here. the former provincial director. Kasi yung timeline natin started with from April 30, 2022 po. And so ang pagkaintindi ko po, as of now, the provincial director was assigned siguro not on this timeline. So we need to be asking the former provincial director at the same time, the former chief of police of San Fernando and Arayat, Yes. Pampanga. As a matter of fact, Congressman Paduano, Lieutenant Colonel Eric Sister, the Chief of Police of Arayat, the former, is here. Di ba? Andito po ba? Ayan, yung former. Tapos, andito rin po si Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. Yes, sir. Andito rin yung former. So, Yung sa Arayat po. sa Arayat, andito si Colonel Eric Sister, andito siya. Yung San Fernando. San Fernando, nandito po ba yung former Chief of Police ng San Fernando? So wala. So what's Wala. the name of the former Chief of Police of San Fernando? Lieutenant Colonel. Pag-ipindot mo yung microphone, COP. Use the mic, please. Yeah. Police Lieutenant Colonel Bagangan po, sir. What's the reason why he is not present on today's hearing? I think he was not invited po, sir. Comsec. Hindi ba na-invite si ano? Andito rin po si former Pampanga Provincial Police Director Colonel Levy Hope Basilio. Andito. Sir, pakiupo po kayo dyan. And also Colonel Alvin Consolacion. Yes, sir. Upo na rin po kayo. And before we proceed, the chair would like to acknowledge the presence of Congresswoman of the 3rd District of Nueva Ecija, Ma'am Lia. Sige. So, hindi ba natin na-invite si, what's the name of that Chief of Police, former Chief of Police of San Fernando? Ano pangalan po niya? Police Lieutenant Colonel Preston Bagangan po, sir. Preston. Yes, sir. Comsec. Sorry, sir. Unfortunately, we were not able to invite him for today's. Why? He was not in the list of former chiefs of police that were Was, to be invited today. okay. So, we will be inviting him over in the next hearing. Okay. Okay, so we'll be asking Honorable Rosalie Mendoza, the wife of the former Barangay Captain Alvin Mendoza of Barangay Alasas. Ma'am, you are recognized and you might want to tell the sad story. Alam ko, mahirap po yan, but you have the floor, ma'am. Yes, good afternoon po to everyone. I am the wife po of the late Barangay Cap Alvin Mendoza, who was passed away 2 years and 7 months now na po. Nag-attend po ako dito para umaasa na makahanap ng hustisya sa pagkawala ng aking mahal na asawa. Kasi I read your privilege speech
But unfortunately, I was not able to see the video. Yeah, there is a video there, Oh, Chairman. okay, sige. Siguro ma'am, before you proceed with your statements, no, panoodin lang po natin yung video kung yung kay Kapitan Alvin Mendoza para mas klaro sa amin yung pong nangyari. Ano po? Medyo alam namin masakit ng konti yan, but of course we need to see the video first. Sige, please, technical, tech, go ahead with the video, please. SUV. Maya-maya pa, dumating ang CCTV footage na ito, ang pagbaril ng riding in tandem sa isang itim na SUV sa barangay Magliman, San Fernando, Pampanga. Nang tumigil ang sasakyan, bumaba ang angkas at pinagbabaril ang sakay ng SUV. Maya-maya pa, dumating isa pang motorsiklo at pinagbabaril muli ang sakay ng SUV. Siniguro pa ng gunman na patay na ang sakay bago umalis. Agad naman rumusponde ang mga tao sa barangay. Isinugod pa sa ospital ang lalaking tagtan ng tama ng baril. Pero agad itong binawian ng buhay. Ang biktima, barangay kapitan pala na si Alvin Mendoza. Tumatakbo din siyang konsehal sa San Fernando, Pampanga. There are 16 imbasyon ng baril ang na-recover ng ating forensics group sa crime scene. And based naman sa cadavers sa autopsy, 13 ang tumama. Okay, ma'am. Ma'am, you can proceed with your Go ahead, ma'am. Kung ano po yung mga circumstances na nangyari bago at after nung mabaril po si Kapitan Alvin Mendoza. Meron po ba kayong gustong sabihin sa committee ito? Yung pong kaso niya is was dismissed at nasa ano na po ng mga kapulisan yan. So, I remain silent na po muna. So, ibig sabihin na dismiss yung kaso? Yes po. Saan na-file? Sa Bacolor po. So, ano pong pinal sa Bacolor? Actually po, hindi po ako yung nag-file. It was my sister-in-law. Siya po yung binigyan ko ng authority para makipag-negotiate sa mga police kung ano man po yung gusto nilang malaman, because that time hindi ko po kayang humarap magsalita. Siguro po naintindihan nyo kung ano yung feeling ng ganong klaseng nangyari sa asawa ko. So hindi po ako yung humarap sa mga siya po yung binigyan ko ng yung kapatid po niya. Kapatid po ni Kapitan Alvin Mendoza. Siya po ang Yes. nag-file Yes. ng kaso. Yes po. At doon sa pag-file ng kaso, can we have the documents pertaining to the filing of the case? Nasa mga kapulisan po. Wala po akong copy. Okay, sino may hawak po noon during that time? Sinong, ano ba to? City of San Fernando? San Fernando. Yes. San Fernando. And during that time, so ang COP during that time was yung wala dito, si Preston Bagaran. Ano to? Lieutenant Colonel ba to? Yes, sir. Please. Sir, the incident happened, sir, at Bacolor, sir. Anong Bacolor? Sa Bacolor to nangyari. sir. So hindi siya sa San Fernando. Hindi po, sir. Okay. So sino ang COP ng Bacolor during that time? Police Major
Anselmo Pineda, Your Honor. Andito ba yan? Andito siya ngayon? Yung COP? Wala po. Sinong, Wala, Your Honor. sinong immediate superior ni COP? Si PD. Sinong PD noon before? PD, sige, can you kindly tell us what the story behind anong nangyari sa kaso po? Sir, during sa pag-file, sir, ng case, it was the time of may yung pumalit sa akin, sir, Police Colonel Basilio. Sila na po yung nakapag-file, sir, dahil relieve na po ako sa Pampanga nung na-file sa piskalya po yung kaso. During the time na mangyari, pero during the time na mangyari, ikaw yung Yes, sir. Ako po yung provincial director. okay, so you know the case all about. Yes, sir po, sir. So you turn over the case to the incoming Yes, sir, po. provincial director. And who is this incoming provincial director? Yes. Can you put nameplates on the resource person, please? Para hindi tayo nahirapan. So, sir, what's the case all about? Can you kindly tell us the summary? Yes, sir. During that time, sir, I assume as the provincial director on October, and under investigation pa yung case. So I reopened the case and directed the Chief of Police of Bacolor and the investigator on case to follow up and gather evidence. At mabuti naman, sir, at nandito yung IOC. During that time, talagang si Madam nahihirapan tayong makakuha ng statement and natatakot siya na makuha na ng affidavit. So we coordinated with the brother of the victim. Nung nabuo yung sir, yung evidence natin, affidavits, and we filed a case. However, unfortunately, hindi nag-prosper na dismiss dahil nga yung nag-complaint is yung police officer. At nirespeto natin yung wife ng victim, nagbigay ng waiver, sir, na for her safety, medyo muna sa case. Okay, sige, Congressman, Chairman Paduano. Thank you, Mr. Chairman. Ma'am, is it correct that you made a waiver? Yes po. Okay, but is your brother-in-law present? Sister-in-law po. Sister-in-law. Is she present? She's not invited po. Oh, Mr. Chairman, can we invite in the next hearing the sister-in-law? What's the name of your sister-in-law? Miss Annabel Cruz Mendoza. Annabel Cruz Mendoza is hereby directed the COMSEC to invite this person. Sige po, May I proceed? Congressman. Thank you, Mr. Chairman. Anyway, so a case was filed against the suspect. Tama po ba, PD? Opo, sir. And who is this suspect? You have the documents with you, PD? Actually, sir, we have documents. We will, if Sige, furnish us, but first answer the query of Congressman Paduano. So yung case na na-file for only one suspect or the three suspects? Kasi dun sa video, tatlo po. Yung operatives. Ano ba? Tatlo bang finailan ng case? O isa lang? Na-identified ba yung tatlo? Isa po yung napailan, Your Honor. Isang na-filean. Opo, Your Honor. So, anong motive? Why that persons of interest was the subject of the case? Sino ba yung Sino ba yung investigador? Is he present? Okay, Please. please sit down in here. The investigator of the case on
Captain Alvin Mendoza, sige. Did you take your oath? Hindi kayo tumayo, no? Lahat po ba ng kanina kasi kakonti ata tumayo, lahat ng resource persons who have been invited, please stand up. Lahat po kayo, para isang beses na lang po. Lahat ng resource persons who are here. Kasi basically, baka mamaya magtanong, yung mga naka na kanina, okay na. Yung munang mga hindi tumayo, please stand up. Lahat ng pinatawag po dito, please stand up. Resource persons, resource persons. Please raise your right hand. And also yung mga kapitana were also invited, di ba, mga barangay captains? Yung bago dumating na family, yung witness, yung family, Kapitana, the family of Jess Liang and Mr. Aquino. The wife? Lahat na lang po na inimbita para ngayong araw na resource person, sir. Do you swear to tell the, please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you. Please take your seat. Okay, so let's proceed with the investigator. You are now being asked by Chairman Paduano. Chairman, please proceed with your queries. Sir, so you're the investigator of the case. So you filed the case to whom? Sino po sila? Okay. Yun lang pong isa, sir. Sino nga yung isa? Your Honor, a certain Rene Diwan, sir, alias Jason Alvarez, sir. Certain Rene? May alias? Yes, sir. Bakit may alias? Yun po yung nakuha naming information, sir. Yung suspect ba, yung record niya, back record niya, nakuha niya rin? Nakukuha po kami ng konting record niya, sir. Hindi, kaya nga may alias eh. Bakit may alias siya? Ano bang record ng suspect? Meron po kaming profile sa suspect, sir. Ano nga? Ano nga involvement ng suspect? Why? Bago tayo pumunta dun sa motibo. Yung pong pinailan po namin kaso na suspect, sir, based po dun sa witness na Hindi, muna, yung background muna yung ng suspect. Kasi you mentioned about alias. So usually pag may alias, gumagamit siya ng other names. Kompleto pa, Jason something. So ang question is, ano yung holdings niyo with regards to that person, subject person? Ano mga involvement niya previously? So, sir, si Rene Diwan po, sir, leader of Orion Group, Gun for Hire, sir. Gun for hire. So ano yan? Allegedly, ano siya, leader ng gun for hire? Opo, sir. Okay, sige. Now, yung case na final niyo is murder. Tama? Opo, Your Honor. Okay, premeditated. Now, ano yung motive? Why a certain Rene is the suspect of that killing? Ano yung motibo? As an investigator on case po sa
ano po sir, during that time na nag-iimbestiga ko po sir, sa possible motive po sir, we cannot discount that the fact that the motive might be job related considering the fact that he was a barangay chairman sir. As well, we cannot discount that the killing is politically motivated considering that that he was an elected government official sir. In addition, we can discount that the fact it might be a motive of personal grudges based on the way he was killed, considering he was shot several times, sir. Okay. So, so dalawa. Yung isa is politically motivated. Yung isa is personal grudge. sir. Dahil sa dami ng putok at Okay. tama. But of course, kung assassin, kung gun for hire nga, sinisiguro na mamatay. Kaya pwede pa rin politika, pero maraming tama dahil sinisigurong mamatay. Di ba? Opo. Tama, okay. Now why that certain Rene? Ano yung investigation na why point to that certain Rene which is the head of that gang? Gun for hire. Meron po kaming witness, sir. Okay, you have your witness. Yes, sir. Ilan ba yung witness mo? Yung pong nakakita sa suspect, sir, isa po. Okay, so who is the name of that witness? Jimmy Velasco, sir. Jimmy? Velasco po. Ang residence niya is from whom? Taga Santa Lucia sa Small Pampanga po. Ano siya? Still alive? Opo, sir. Okay. Now, Mr. Chairman, can we invite a certain Jimmy Velasco, sir. Velasco in the next hearing? Oh, Junior, sir. Who's that person? Jimmy Velasco, Who is that person? Junior. Witness. Oh, witness. Sige, we will be inviting the witness as well. So, Mr. Investigator, the witness voluntarily cooperates with the Opo. police. Nag-voluntary po siya, sir. Pumunta po sa compact po namin. Pumunta sa compact nyo. Do you have the testimony of the witness? Nag-execute po siya ng affidavit, sir. Okay, please submit to the committee, no? The affidavit that was made by the witness. Pakisubmit na lang po later, no? Later po. Opo, sir. Now, as reported by the former PD, the case was dismissed. Pero kung titingnan mo po yung timeline, the incident happened April 30, 2022, tama? Opo. Okay. Now, based on the news report that was delivered, no, through the privileged speech of the Honorable D.S. Dong Gonzales, on May 22, 2022, that was after the killing. Dali. The Pampanga Police Provincial Office made public through its official Facebook page the photo of one of the three suspects in the killing of Cap Mendoza. Andyan? Tama po ba to? Former PD. Former PD. Eto Yes, po, sir. ikaw pa siguro PD nito. Kasi the incident happened April 30, 2022. And less than a month after, on May 22, 2022, the Pampanga Police Provincial Office made public through its official Facebook page the photo of one of the three suspects in the killing of Cap Mendoza. Is it correct? Correct, sir. Now, how did you come about that photo Sir, through sa CCTV, sir. sa CCTV? Yes, sir. So, hindi siya nakamask. Hindi, sir. Okay. So, can you provide us that photo? Paki-provide po. May photo ba kayo? Nandyan lahat. Okay, anyway, please submit all those documents and that includes the photo of the subject. Yung photo niya mismo doon sa CCTV, Hindi yung
mag-shot siya, yung sa CCTV mismo, During the, ano sir, yung oras bago Nafocus. nangyari sir. bago mangyari. Yes sir. Congressman Baduano, here's the picture of the Rene Juan Jason Alvarez. Ito ba yan? Hindi. Okay. Ito ba? O, sige, we have Anyway, ang sa akin lang po, ganito. Kasi po, first is motive. Yung motive nyo dalawa. Gun for hire or personal grudge. Okay. That is the only two possible motive. Okay. Now, yung grudge, personal grudge, dahil doon sa tama. Di ba? It cannot be established na talagang may kalaban siya. It's just because of the bullets, no? That hit the victim. Tama. Na, hindi ko na po tatanungin si ma'am kung ano po kung may mga kalaban ba siya maliban sa politika, personal grudge, o any transactions that involves the former Adelaide barangay captain. Anyway, so with the CCTV, no, nandun yung mukha. So that's why you file a case against him. Opo, Your Honor. Okay. Now, tapos may CCTV na kayo. During the incident, may witness pa kayo. Bakit na-dismiss yung kaso? Your Honor, base po dun sa inquest resolution na linabas po ng fiscal, sir, lack of insufficient evidence po. Lack of insufficient evidence despite of the fact na may witness at saka may CCTV footage kayo? Opo, Your Anong Honor. branch yan? Sa fiscal's office po, San Sa Fernando. fiscal pa lang. Sino yung fiscal that time? Fiscal Dunuan po, sir. So, fiscal, Dunuan, sir. Duluan? Duluan. Dunuan, sir. Now, okay. Can we invite, Chairman Akop, can we invite the fiscal? In case? Oh, Chairman, Yes. I move to invite the fiscal on case. What's the full name of this? Yes. Before, we have already invited mga fiscal. They, Yeah, that's why yes, I we moved to invited. So invite we them. invite the fiscal of what municipality yan? Is he still the fiscal of the municipality of Bacoor? Ay, Bacolor? Siya pa rin ba ang fiscal sa Bacolor? Sino ang mga taga Bacolor dito? Wala po ba? Kasi nangyari yung incident sa Bacolor. Ano yung Fernando tsaka? Hindi, saan nakapile ang case? Anyway, Saan we have a nakapile? name, no? Fiscal. Sino ba ang fiscal? Please. Honorable Berenuel, Realisa A. Dunuan, sir. Okay, Comsec, invite the personality that's being asked by Chairman Paduana. Okay, so BD, when it was dismissed by the fiscal, anong ginawa nyo? Next step, yung possible remedy. Kasi may witness, may CCTV, in fact, you have submitted the picture. Sa piskalya pa lang, dinismiss. Ano ngayon ginawa nyo? Sir, I have directed the IOC together with the Chief of Police to coordinate with the fiscal. Ano bang nangyari? Ano bang kailangan pang gawin para makapag-refile tayo ng case? Sayang naman yung effort ng kapulisan natin na-identify natin yung mga suspect, pero in spite of the effort na dismiss ng fiscal, sir. Hindi, Chairman Paduana, I'll be asking briefly 2 questions. Why did we offer a waiver to Honorable Rosalie Mendoza? And in relation to that waiver, nag-assign tayo ng nominal complainant? Tama, PD? Ano pong reason bakit pinag-sign po natin sila ng waiver? Actually, sir, hindi namin sila pinilit na, sir. Because as we want also to help the family, Yeah. pero talagang siyempre sila naintindihan namin, natatakot naman silang lumabas at
ni makuhanan ng ano. Sige, so we'll be asking Ma'am Yes, sir. Rosalie Mendoza. What is your reason behind signing the waiver and letting the nominal complainant to be one representing you in that case? Bakit po ba? Yun nga po, natatakot kami Saan po kayo natatakot? sa pwedeng pang mangyari. Parang may pinaguhugutan kayo. Ano po ba yung pwedeng mangyari? Bakit po ba? Hindi ko po alam, basta takot po yung nag-ano sa akin for our safety. Dahil identified yung pumatay? Basta po safety ng family ang iniisip Kilala ko niyo po dito. ba pumatay, Ma'am Rosalie Mendoza? Hindi po. Hindi niyo kilala. Pero Hindi po. noong nag-proceed na po yung kaso, nalaman niyo na kung sino yung pumatay. Dahil meron na pong kasong i-file at meron na pong identified na mga suspect. Kamukha po na sinabi ko, yung sister-in-law ko po, siya po yung binigyan ko ng authority na makipag ano po sa mga pulis. Pili, yung bang mga isa lang ang naging suspect na, isa lang. Yung si Rene. Yes, sir. Isa lang ang identify. At kung titingnan mo yung inyong documents, andito yung mukha nung Rene. So identified siya, tama si Chairman Paduano, may mga CCTV, and the reason bakit na-dismiss suddenly is we wonder why. Diba? So, ano reason? Bakit na-dismiss? Yes, sir. Lack of evidence. Lack of sir. evidence Kaya nga, because we coordinate again with the help of our legal officers para makipag sa fiscal office, ano ba ang kulang, ano ba ang kailangan pa namin i-submit para tanggapin at makasuhan yung mga suspect. so ito po bang suspect na to na si Rene? Rene, ano ba to? Hindi. Jason Alvarez. After the identification dito, na itinuro na ni si Mendoza bilang siya yung witness, were you able to find out kung nasaan siya? Itong suspect, si Rene De Juan alias Jason Alvarez. Actually, sir, dahil nga na-dismiss, we plan to refile. That's why the case is still ongoing. May mga suspects pa na, kasi may mga other suspects na hindi pa pina-follow up pa na ng team, sir. Kailan po nangyari to, PD? Actually, noong panahon ng April 23, 2022, sir. 2022. 2022, sir. Okay, you want to proceed? Chairman, ganito lang po. Since we have moved to invite that persons of interest, can we, Chairman, can we direct the PNP and coordinate through the COMSEC, coordinate our invitation to that certain Rene through the PNP so that they can bring that Rene on the next hearing, Mr. Chairman? Oh, ito kasing sinasabi niyong PD, sandali po. Chairman, sandali po. yeah. RD, tsaka si PD. RD, PD, please help us now to produce the invited resource person on the next hearing. Please po. The COMSEC will just coordinate with your office. Thank As you a po. matter of fact, Chairman, nandito yung address nung si Rene De Juan Hindi kaya nga eh. Bahala ng police na i-produce sila. So please produce this person, RD and PD, para we can proceed to the next victim, no. Okay, so siguro okay, si Chairman Acop, and then si Ma'am Jane Castro will be asking as well. Sige, Chairman Acop, please. Thank you, Mr. Chair. May I know from the police, nag-conduct ba kayo ng background investigation regarding the person of Barangay Captain Alvin Mendoza? Did you? Cesar Dalay.
You can answer or wala yung COP. Sige, Dalay. Ikaw na lang. Your Honor, ang nakakuha lang po ako, sir, sa profile of the victim, sir. Ito po siya, sir. Hindi, ang katanungan ko po, Mm. nag-conduct ba kayo ng background investigation regarding the victim? Opo, sir. Yes or no? Yes, sir. And may I know what did you find out? Yun nga po, si late Captain Alvin Mendoza po, barangay elected official, sir, barangay official ng barangay Alasas, sir. One of the habol po sana siya ng city councilor ng San Fernando, sir. talaga. Hindi dati siya. Tapos po, 3 times po siya, pangatlo po niyang ang pagtakbo bilang city councilor po sana ng San Fernando. Tsaka po, based po sa background po namin, siya po ay may pamilya po nga po si ma'am, si Consiala po, tapos po may 3 po siyang anak po. No. Nalaman niyo po ba sa background investigation kung meron po siyang mga nakaalitan o nakalaban bago yung pagpatay? Based po dun sa nakuha naming information po, meron po kaming nakuwang meron po sa nakaalitan na nai-report naman po sa nai-report naman po sa police station po ng City of San Fernando. Nalaman niyo kung sino? Opo, may hawak po kami nung kopya nung sir. Ano po? May nalaman po namin, sir. Okay. And from your background investigation, hindi po siya kasali dito sa incidenting ito. Pardon po, sir. Sa impormasyon na nakalap po ninyo, sigurado po kayo na hindi siya kasali sa pagpatay kay Barangay Captain Mendoza. Hindi po, sir. Hindi. Okay. Now, ano po yung mga alam ninyo na other activities sa inyong pag-background investigation na ginagawa po ni Barangay Captain Mendoza? Base po doon sa pag-iimbestiga ko, Your Honor, si Cap Alvin po ay matuwid na kapitan sa barangay nila at malalahanin po siya sa mga kabarangay niya, sir. Wala siyang negosyo na pinagkakakitaan na iba? Ang alam ko lang po, sir, dati siya nagtrabaho sa East West Bank po. East West Bank. So, wala siyang negosyo. Mr. Chairman, if I may, masagot ko lang yun because is my kumpare is also a contractor. Also a contractor. Madam Consiala, pasensya na po kayo. Kailangan ko pong tanungin po kayo eh. Sa pagkakilala niyo po dun sa inyong asawa, wala po kayong alam na kaaway o kalaban niya? Wala po. Wala. Wala po. Maski dun sa pagtatrabaho niya bilang kontraktor, wala rin po. Wala po. So yung sinasabi ng kapulisan na meron siyang perceive o alam na kalaban, hindi po niyo alam yun. Hindi po. Sige po. Marami pong salamat. Now, where did the incident happen? Sa ano lang po siya sa barangay Alasas lang po. San Fernando. Yes, that's part of San Fernando. Ano po, sir? Barangay Alasas, sir. Kaya, City of San Fernando, sir. barangay ng City of San Fernando. City of San Fernando, sir. Thank you. Yung kaso naka-file sa City of San Fernando. Hindi po, sir. Naka-record lang po. Basta Dalila. Tiga Alasas yung namatay. Apo. Galing siya sa bahay niya sa Alasas. Ngayon pinatay siya sa Magliman, Bacolor. Ah, Or Alasas na. Magliman Bacolor po, sir. Kaya nga.
Yung Magliman is, dalawa tayo eh. Magliman, Opo. Bacolor, and Magliman, San Fernando. Saan nangyari? Sa Magliman, Bacolor. Opo. Kaya na-file yung case sa fiscal ng Bacolor. Hindi po, San Fernando po yun, sir. Ipapile po talaga sa City of San Bakit Fernando. napasok yung Bacolor po dito? Kasi po, sir, yung pong daan doon, sir, kalahati po nung daan, sir, San Fernando, kalahati po, Bacolor, sir. Alam ko yun na sir, alam ko yun kasi halos nadadaanan ko yan eh. Half of that is San Fernando, half of that is Bacolor. And that is Bagliman to Alasas, Alasas. connecting road. Left side is Cementerio. Doon namatay siya, part of Alasas, San Fernando. Hindi po, sir. Part po Bagliman. ng Bacolor. Oh, Bagliman. Magliman. Di Magliman, okay. Chairman, connecting road kasi yun. San Fernando to Bacolor. Thank you, Eso. So, saan talaga nangyari yung insidente? Yung pong nangyari, sir, Barangay Magliman, Bacolor, Pampanga, sir. So, nangyari yung insidente sa Bacolor, yung kaso pinail sa San Fernando. Opo, Your Honor. Bakit po? Pag nagpapile po kami ng kaso doon po sa Office of the Provincial Prosecutor po, City of San Fernando, sir. Walang prosecutor doon sa Bacolor. Ano lang po yun, sir? MTC lang po, sir, ang doon po. Ano po? Municipal Trial Court lang po, sir. MTC. So walang office ng prosecutor po doon sa lugar. Wala po, Your Honor. So kaya diretso kayo sa Provincial Prosecutor's Office. Opo, Your Honor. Thank you. Now, ano po yung i-final na kaso po ay murder, kagaya ng pagtatanong ni Honorable Paduano, di po ba? Opo. Now, sabi po ninyo sa pagtatanong ni Chairman Paduano, meron po kayong suspect. Di po ba? Opo. Ano po yung basehan ng kapulisan para ma-filean yung suspect na yun sa krimen na murder? Ayun nga po, base po dun sa mga CCTV footage po na nakuha namin, tapos po doon po sa witness po namin, Your Honor. Yung CCTV, kitang-kita ba yung pagmumukha ng suspect? Ang ibig ko pong sabihin, kung papanoorin ko po yung CCTV, kitang-kita at makikilala yung mukha o identity ng suspect. Makikilala po, Your Honor. Makikilala. Opo. Sino po ang makakakilala? Yung pong witness po namin, sir. Yung witness po ninyo, paano nyo nakuha na witness to? Nagboluntaryo o hinanap ninyo? Nag-volunteer po siya, Your Honor. Paano po siya nag-volunteer? Nga po, sir, pumunta po siya sa opisina po namin, Your Honor. At ano po ang sinabi? Na siya po ay tetestigo dun sa nangyaring insidente po kay Cap Alvin Mendoza po. Tatlo po yung sinabi na bumaril. Di po ba? Opo. Dalawa yung unang pumutok, sinundan ng isa, sinigurado. Tama rin po. Opo. Bakit po iisa lang ang alam niya? Kasi po, Your Honor, isa lang po yung na-identify niya, sir. So, ibig sabihin nun, sa CCTV, hindi kita yung pagmumukha ng dalawa. Yung isang suspect lang ang kitang-kita sa CCTV. Yung Opo. ba ang ibig mo sabihin? Yun lang po, na-identified po ng witness namin, Your Honor. Yun lang ang na-identify. Sige. Anyway. Nung nahuli po ninyo ito, Hindi po, Your Honor. so hindi pa nahuli. No, ipinail ninyo yung kaso, the suspect was not under your custody. Opo, Your Honor. Ganon. So, at large pa rin siya. Opo. Okay. Now, meron po kayong sinabi kanina na na-dismiss yung kaso dahil yung complainant ay police. Tama ba yung pagkarinig ko kanina? Opo, Your Honor. Are you sure of that? Did the any member of the victim
act as witness complainant? Wala? Wala, sir. Wala po, sir. Madam Konsehala, hindi po ba sa pagsasagot din po nyo kanina, sinabi po ninyo na binigyan po ninyo ng kapangyarihan yung sister-in-law nyo Opo. na kasama din po ba doon sa kapangyarihan na pinagkaloob nyo sa kanya ay siya na rin po ang pwedeng magreklamo? Opo. No. Bakit sino nagpirma doon sa complaint? As a nominal complainant, Your Honor, ako po yung tumayong complainant po. Yes, but did you place the name of the sister-in-law as your complainant witness? Wala, Kailangan yun eh. wala po, Your Honor. You didn't ask them to sign a complaint also? Wala po, Your Honor. No. Sige. Ano na nga po ba yung mga rason kung bakit dinismiss ng prosecutor yung kaso na final po ninyo? Insufficiency of evidence, sir. Bakit po? Yun po naging basis nung fiscal Duluan, sir. Pwede bang pakibasa yung decision ng prosecutor? Yung last paragraph niya siguro doon kung bakit dinidismiss niya yung kaso for lack of sufficient evidence? Ito, ma'am. The identity of the suspect driver is unconvincing. The person first interview stated that the suspect cases were covered and that they ran away from the scene and secured themselves. Technically, no one was able to see the face of the suspect. Even Velasco testified that when the suspect driver later on out on his helmet and the suspect passenger backrider also had a face covering, Velasco learned of the death of the victim through social media. And we testified sometime in December 2022, he said that he already saw a cartographic sketch of the suspect driver also posted in social media. Velasco identification of the suspect driver is suggestive identification and other carefully looking into the record. There appears to be no rag gallery as claimed by the complainant. This manner of identification through photographs of only the respondent suggested and based and renders doubt as to identifies of the actual male factors. Kung babasahin po ninyo ng maigi yung decision ng prosecutor, yung witness po ninyo, hindi po niya makikita yung pagmumukha or identity ng suspect dahil covered. Kanina, tinanong po kayo kanina kung yung mga gumawa po ng krimen ay walang mask, wala lahat. Di po ba? Pero doon sa desisyon ng piskal, sinabi dyan na yung inyong witness ay mahihirapan at hindi niya ma-identify yung pagmumukha ng mga suspect. Base po dito sa resolution na binigay niya, sir. Yun nga, kaya ko nga, kasi dalawang bagay lang yun pa Executive Master Sergeant. Either kayo po ang nagkamali o yung piskal ay nag-imbento ng kanyang rason kung bakit niya didismiss. Yung nga po, Your Honor, yung nga, base po doon sa affidavit po ng witness namin, sir, nakita niya yung isang suspect po.
na mukha niya. Kaya na-identified niya, sir. Doon po sa pinakita na video, kayo po makikita nyo ba yung pagmumukha ng tatlong suspect? Hindi po, Your Honor. Eh kung hindi po natin makikita doon sa video na basehan ng pagkakakita ng inyong witness, eh wala kang mangyayari. Your Honor, bago po mangyari ang pagbaril kay Cap Alvin, Your Honor, yung pong witness na kaya po na-identified, Your Honor, doon po sa may gotohan po. Sa cartographic, Po doon sa may gotohan, sir. ha? Gotohan, sir. Nandun siya. Opo, Your Honor. Eh kaya nga, pero kayo na rin nagsasabi na paano niya makikilala yung isa sa tatlong suspect kung doon sa resolution ng fiscal, eh hindi makikilala. So, dalawang bagay lang yun. Yung prosecutor nag-iimbento ng rason para i-dismiss yung kaso, o ang katotohanan, eh yung witness po ninyo, hindi niya ma-identify talaga. Di po ba? Nga po, Your Honor, ulitin ko po, bago po mangyari pamamaril kay Cap Alvin po, yung pong witness namin, andun po sa sanggotohan. Ngayon po, yung pong mga suspect, nag-standby din po sila doon. Kaya po, nakuha na po ng CCTV yung bang suspect prior to the pagbabaril po kay Cap Alvin. Ngayon po, yung sa pong witness doon, kaya po na-identified nung witness po namin at natanda yung pagmumuka kasi po, nag-standby din po yung suspect doon. Okay. Kasi tinitingnan ko kung may basehan talaga yung pagdi-dismiss ng kaso. Yun po yung tinitingnan ko eh. Kasi normally, yung prosecutor maghahanap ng dahilan kung bakit madi-dismiss yung kaso. At gaya nga ng sinabi mo, ang reason is insufficiency of evidence. Pero may nabanggit ka kanina, yung complainant ay wala. Nominal complainant lang ang nandun. Opo, Your Honor. Sige. Sa pag-iimbestiga ninyo, sa kasagutan po ninyo kay Congressman Paduano, sinabi po niya na ang posibleng motibo ay politika. Tama? Dahil siya ay isang politiko. Opo, Your Honor. Personal grudge. Opo. Yung inyong finding na pwedeng politika ay dahil siya ay isang politiko. Opo. Tama? Opo. Pero yung bang matanong ko po kayo, tinignan niyo rin po ba kung may kalaban sa politika si the late Barangay Captain Mendoza? Kasi dapat meron nun eh. Bago nyo sabihin na politika ang dahilan, hindi lang dahil siya ay politika. Wala naman siya, sir. Siya ay politiko. Hindi ba? Wala siya kung kalaban. O, ikaw nga pwede sumagot nun. Eh kasi nagkukonsulta sa iyo yung sa pulis eh. Sir, possible lang sir, kung may kalaban na politika. Pero sa pag-iimbestiga namin, wala pa kaming nakita noon na pwedeng kalaban niya sa politika, sir. Kaya ang una ko pong tanong sa inyo ay nag-conduct ba kayo ng background investigation? Kung titingnan niyo yung pagtatanong ko, ang unang-una kong tinanong sa inyo ay tinignan niyo ba yung background ng biktima? Kasi doon nyo makikita yung maraming bagay. O, ano ang basehan ninyo? Bakit politika ang dahilan? Dahil ba siya ay politiko? Hindi nyo natitignan kung dahil sa siya ay politiko, meron siyang matinding kalaban. Di ba? O sa pagiging politiko niya, may nasasagasaan siya. Hindi ko alam kung paano nyo iniimbestigahan.
Tama, Mr. Sergeant? Kasi dapat lahat ng motibo na sinasabi nyo, may basehan dapat kayo. Kaya hinahanap ko yung basehan ninyo eh. Kay Cap Alvin naman po, nag-conduct din po ako ng interview dun sa mga kalyado na hahabol sana din po ng konsyal ng bayan ng siyudad ng San Fernando, sir. Nag-execute din po sila ng affidavit, sir. Hindi nga. Kasi, sige, tumakbo siya na pagiging konsyal. Meron ba siyang kalaban? Ilan bang konsyal pala ng Bacolod? Ay, San Fernando? 10 city council. Oh. Doon sa 10 pwesto na yun, meron ba siyang mahigpit na kalaban na ayaw siyang pumasok at yung kalaban niya ang papasok? Wala po, Your Honor. Kaya sinasabi ko, wala kayong basihan kung bakit politika ang dahilan. Ngayon, punta tayo dun sa personal grudge. Kayo na rin ang nagsabi na walang kaaway, maliban lang sa isa. Di po ba? At tinanong ko rin kayo kanina, meron ba sa tingin ninyo, may kinalaman ba yung kaaway niyang tao sa pagkamatay ni Barangay Captain Mendoza? Kayo na rin nagsabi, wala, di ba? Yun nga po, Your Honor, yung pong nakuha namin information, sir, hindi naman, rineport lang po ni Cap Alvin Mendoza lang po sa City of San Fernando, pero hindi na po sinampan ng kaso, sir. Kaya walang mabigat o siguradong dahilan na pwedeng politika at saka personal grudge ang dahilan. So, ang akin kasi, dapat kinumpleto ninyo yung background investigation nyo doon sa tao. Kasi doon nyo malalaman kung saan nanggagaling dapat yung motibo. Yun lang ang gusto kong sabihin sa inyo. Di ba? Kasi pag nalaman nyo yung tunay na motibo, magkakaroon na kayo ng ideya kung sino-sino yung grupo o yung mga tao na pwedeng gumawa nun. Ilang taon ka pa sa serbisyo, iyo? 4 years na lang po, sir. Sige. Mag-aral ka pa ng konti. Thank you, Mr. Chair. Saka, before I recognize Ma'am Jane Castro, the chair would like to acknowledge the presence of our chairman, Robert Ace Barbers. Sir, welcome. At in addition, ma'am, kasi kanina sinabi mo nakita sa CCTV, pero dito sa resolution ng prosecutor, hindi nakakita. Ano bang, ba't ganun? Your Honor, sa ano po namin, SITG Task Force, Cap Alvin po, meron po kami mga CCTV na kita po, nakuha sa mga establishment, lahat po lang. Ba't hindi ginamit yun sa filing? Ilagay po namin through DVD, sir. Tapos sinet aside ng prosecutor. Basta po, sir, isinasubmit lang po namin yun sa prosecutor, sir. Hindi na po alam ano pong ginano niya, sir. Okay. Doon sa sa investigation nyo, ano yung kind of bullet that was used? Yung na-recover? Caliber 45 po, sir. Caliber 45. We just have to find out, kasi yung 4 pang patayan, tingnan natin kung pare-parehong baril ang ginamit. Baka mamaya iisa yan. Di ba? Kung isang ginamit yan, isang bala, whatever, makokonect natin yan. Anyway, sige, Chairman. Okay lang? Ma'am? Ano muna si Jane then? Chair, Yes, Ma'am Jane Castro. Most of the bulk of my questions were already asked by Congressman Ako. But anyway, yung mga footages that we have seen, sa inyo bang tingin, hindi yan klaro? Yung mga faces ng mga assailants? Except for yung identified by Ano the pong witness? barila si Cap Alvin, nakatakip na po yung mga mukha nila, Your Honor. Yung actual na shooting, Opo. naka-face mask na siya. So, hindi na rin ma-identify nung
witness, prime witness? Yung pong witness, na-identify niya po yung isa doon, yun nga po, bago po mangyari yung... But that was ah, not taken at the scene of the crime. Opo, opo. So magiging circumstantial evidence lang yun. Opo. So what was needed, maybe it was dismissed because the actual photo should have been taken from the shooting incident itself. Opo. So sabi nyo kanina meron pang ibang mga footages aside from the Pictures, footage po. pictures lang pero Opo. hindi yung actual. Meron po din po. Anong meron? Yung pong yung barilin si Kap at pagtapos ng barilin si Kap, yung paano tumakas yung mga gunman po, meron po. Wala silang face mask no nung binaril. Meron, Meron kayong video noon. meron po silang face mask nun. Sorry. Wala. Yun lang po. Sergeant Dalay, can you kindly give us yung meron kayong copy ng mga CCTV na sinasabi niya? Meron po. Can you submit to us? Opo. And all the documents pertaining to this case? Opo. Congressman Paduano, before we proceed to the next victim. Sige, go ahead. Thank you, Mr. Chairman. Two things lang po, no? Bago ko balikan ng yung question of the motive that was raised also by Chairman Akop. Ganito po, kasi I thought all the while that the footage or the pictures or the identification of one of the suspects doon sa actual killing, hindi pala doon sa gutuan. Tama? Opo. Okay, now. And your sorry. And your witness na ID-han niya doon sa gutuan. Opo. Now, paano niyo tinanong yung witness niyo na indeed those three suspects na nandun sa gutuan, yun mismo ang pumatay kay Kapitan? Your Honor, nung tanungin ko po siya kung meron patungkol doon sa mga suspect, ang nakilala niyo po, yung pong nag-drive doon sa motorsiklo, sir. Kaya nga. So ang tanong ko, paano niya na-confirm na yung na-identify niya na driver ng motor, yun mismo ang kasama doon sa pumatay? Your Honor, yung po, base po sa salaysay ng witness natin, Your Honor, kasi po siya po ay umarada doon, kumain sa gutuan, yun nga po, dumating po yung mga suspect. Tapos po yung isa po doon, nagtanggal po siya ng tube mask, palakad-lakad doon, sir. Nakikita niya po yung driver, yung pong nag-drive doon sa motorsiklo, sir. Okay. Now, gaano kalayo yung gutuan doon sa scene of the crime? Kung doon po sa pinagbabaril si Cap Alvin po, sir, malayo-layo po, sir. Anong malayo-layo? Mga ano po, sir, mga 50 to 60 meters po. 50 to 60. Opo. Malapit yan. So, ganito po. Sarento, ganito po. So, question of time, no? Yung oras po. For example, dinescribe niya pa nung nakita niya then a few minutes after binaril? Hindi po, yung pong witness, sir, nung pong sa salaysay niya, sir, nung pong nakita niya na, sir, nang umalis na yung tatlo, sir, yung nag-drive ng motorsiklo, siya po ay pumunta ng barangay San Isidro kasi nagdi-deliver po siya, sir. Hindi, pero ang tanong ko po is, nung umalis yung tatlo para doon sa operation, siya ay umalis din. Apo. Hindi doon sa direksyon ng tatlo. Hindi po, Your Honor. Papunta po siya ng barangay San Okay. Isidro, Okay, City of San ganito po. Fernando po. So pag alis ng tatlo, umalis din siya. Apo. And then a few minutes or hour, ano? Pagkatapos lang po niyang kumain, Your Honor, umalis na po siya. Hindi, ang tanong ko, ilang minuto, oras Mga ano lang po, na pinatay yung kapitan after sagutuan? hindi niya po niya agad nalaman, Your Honor. Kasi po, gawa nga nang nagdi-deliver po siya, sir, papunta po siya ng barangay San Isidro, sir. Hindi, ganito. Ganito po, kasi dapat sa investigasyon nyo, tinanong nyo. Di ba? Okay, para maging credible yung witness mo, di ba? Dapat. Okay,
On that particular hour, nandun ka. Nandun din yung tatlong suspect. Opo. Allegedly, tatlong suspect. Then you left after siyang kumain, di ba? Opo. Umalis siya. Then nakita niya rin na umalis din yung tatlo. Sinong nasa una daw? Umalis. Ang una pong umalis, yung pong dalawa, Your Honor. Oh, based sa salaysay, Opo. ano, yung dalawa. Opo, yung pong nakilala yan, yung nag-drive po ng motorsiklo, Your Honor. Okay, tapos, May back ride po yun. that was anong oras? Ano yun, sir? Hindi kasi, sir, ito kaya, Ito, kinakabahan kaya ka. Oh, kaya gusto kong kukunin yon kasi dapat kasi, for example, if the witness volunteers to be a witness, dapat yung probability, kasi wala siya sa incident of the crime eh. But of course, yung probability dapat, makita mo na sinasabi na totoo. But for example, he was there with the 3 suspects, then umalis siya, umalis din, then nangyaring incident the following day. O, di ba labo? Di ba? Tama? Kaya po ang gusto kong titingnan yung time. How long it happens when the barangay captain was killed and yung pag-alis nila doon sa gutuhan. Yung witness po, Your Honor, base sa salaysay niya, sir, umalis po siya sa Gotoan, sir, mga 6:30 na ng umaga, sir. 6:30 ng umaga, yung suspect. Halos ano lang, sir, nauna sa mga 6:25 lang, sir. 6:25. Anong oras binaril si Kapitan? 6:50, Your Honor. 6:50. Apo. So 6:30 6:25. Apo. Mas nauna umalis yung tatlo. Apo. Okay. So around 30 minutes. Apo. Tama. Ang difference. Now, pero yung distance is only 50 meters, sabi mo. More or less lang po, Your Honor. More or less 50 More or less, ano po yan, mga 50 to 60 meters. Sir. Oh, kasi ang 50 meters, yung distance between 2 posts. Yung yung electric post. Okay? So, mga ganun kalayo or more? More pa po. Or Sir. more. Okay, but of course, the travel time, kung nakamotor, hindi naman naabutin ng 30 minutes. But on the other hand, pwede pa rin na baka wala pa si Kapitan, hintay nila, pag-alis nila, that time, kasi parang napaka-accurate eh. No? Because, eto chairman it's either the barangay captain was set up, no? Kasi 30 minutes ang difference eh, between the time that was mentioned by your witness at saka yung pag-alis ng assailants, no? Alleged killers. Now, 30 minutes. It's either nakapattern si Kapitan, hindi niya ba iimbestigahan kung si Kapitan lagi doon sa lugar na yon? Si Kapitan po, sa bahay lang po siya. Hindi, pero yung lugar na yan, bahay ba ni Kapitan? Hindi po, malapit lang po sa bahay niya. Malapit sa bahay, gaano kalayo? Ma'am, gaano kalayo po yung crime of the incident? Yung place of the crime, gaano kalayo? From your house? Hindi. Mga ilang minutes from your house? Approximately, I'm not sure po, 10 to 15 minutes. 10 to 15, tama ba? Tama, 10 to 15, okay. Now, have you checked, bago namatay si Kapitan, saan siya galing? Na-check nyo? Opo, Saan siya galing? sa bahay po nila. Sa bahay ba, ma'am? Tama? From your house? Opo. Asawa mo yon, anong purpose niya nung umalis siya? Ba't nandun siya sa lugar na yon? Mag-a-attend po siya ng caucus nila. Meeting. Meeting. Yes po. So nandito ba yung mga konsihal na mga nanalo, nandito ba ngayon? Nalo lang, boss. Nanalo. O kapartido ni Kapitan? Dito kapartido ni Kapitan. Kasi may caucus no, is it true that when Yes, candidate.
Hindi, guest candidate siya, but is it true that there is a caucus in that place? You can ask to the mayor because Mayor, honor. Mayor, totoo ba yon? Yes po. So, Your so, Honor. ganito, Mayor, again. Sabi ni Konsyala, when Barangay Captain Mendoza left their residence, may caucus daw, tama? Opo. Ganong oras din. Every morning po kasi. Hindi, pero yung araw lang mismo na yon, Yes mayroon. po. So, every yung assembly morning. time nyo, anong oras? Basta every morning po, nagkikita kami doon. Mga anong oras? Mga 7, Okay. 7 a.m. Ay. So yung, ma'am, yung lugar na yon, Mayora, yung lugar na yon, yun yung parang rendezvous meeting place nyo. Yun parang yun po yung ano namin, Meeting place. meeting place Assembly namin. area. Parang, Okay. Now, ilang beses nyo na ba nagamit yung lugar na yon? Ay, yun po kasi yung lugar talaga namin. Before the death of Captain Mendoza, mga ilang beses na kayo nakapwesto doon. Sino ba yung may-ari ng lugar? Kami po, Kayo, sa Mayor. hotel po. Opo, Okay, so lugar niyo yon, opo, hotel. opo. Okay. So, ma'am, tama po, may caucus. So, every morning. And that was the first time, the second time, the third time na si Kapitan pumunta doon, ganong oras. Ay, hindi po. Every day po. Mga ilang araw na bang kampanya niyo nung namatay siya? Hindi ko na po maalala. Pero marami kasi, na, maraming opo, beses. kasi po, parang yun po yung headquarters So, namin. naka-pattern. So, naka-pattern. Yes. Si Kapitan. Opo. Binantayan siya doon. Lumabas ba sa investigasyon niyo yan? Na naka-pattern siya doon? Base po doon sa investigasyon namin sa CCTV, sir. Ando na po yung suspect bago. Hindi. Tanong ko. Kasi, pag nag-imbestiga tayo, siyempre, we want to establish the motive, di ba? Pwede rin na sinet up, pwede rin naka-pattern, di ba? Now, this time, naka-pattern. Based on the initial statement coming from the wife and the mayor. Kinonfirm po nila na every morning during the campaign, doon po sila before 7 o'clock. Opo, Your Honor. So, pumasok yan. Opo. Pumasok yan sa investigation nyo. Opo. Okay. Now, Mayor, doon ba sa lugar na yon, yung sa hotel nyo, di ba nung binaril siya doon mismo sa lugar na yun, may CCTV? Ay, hindi po sa lugar na yon siya binarel. Di ba? Sandali. Di tayo dito, kakaintindihan. Ganito po, kasi tinatanong ko, yung site of the, I thought all the while na yung site ng pagbabaril, doon mismo sa meeting place nyo, hindi. Ay, hindi po. Gaano kalayo? Ay, hindi ko po alam yung... Siguro, if I may, I think it's more or less 4 kilometers. 4 kilometers away from Alasas to Kings Royal. Okay, so Kings Royal is the hotel. Tama po? Kings Royal is the hotel. So doon pa kayo from Kings Royal, the incident happened at 6:30, 6:50. Tama? 6:50? Now, ma'am, anong oras siya umalis sa bahay niyo? Hindi ko na po matandaan kung anong oras. More or less. More or less between 6:30 to 6:45. Okay, so tamang-tama. Now, in short, lumabas ba sa investigasyon niyo, investigador? Parang kita na, ako nag-imbestiga dito ah. Lumabas ba sa investigasyon niyo na the victim galing sa bahay niya, papunta doon sa hotel? Opo, Your Honor. Okay. Lumabas yan ha? Opo. Okay, now. Ano ba? Nung binaril ba siya, nakapark, tumatakbo? Kasi nakita ko rin na parang hindi diretso yung takbo niya eh. Parang dito sa gilid. Tapos tinira, para may dinaanan siya doon. Your Honor, yung pong part ng place of incident po, kaya po bumagal yung takbo ni Cap Alvin. But yung pong kalsada doon, butas-butas po doon. Ginagawa ongoing. Ginagawa po. Kaya po bumagal yung takbo niya. So kasi ang nakita ko lang kasi, kung ito yung daan, yung ulo niya kasi, parang hindi diretso, nakaganon. No? Tama?
So, pero sigurado kayo wala siyang dinaanan doon. Hindi siya uminto doon. Hindi po, Your Honor. Okay. Now, so, eto, ngayon galing doon sa Gutuan, it's only around nung nagkaiwalay sila, nauna yung suspect at 6:20, tama? 6:20 umalis daw, sabi ng witness mo. Siya umalis 6:25, nangyari 6:50. Opo. Okay, now, ang distance from there is only, palagay natin kahit 200 meters pa. 4 na poste. Pero sabi mo nga, mga between 50 to 70. Kasi kung ang travel time noon, mabilis. Di ba? Hindi abutin ng 3 minutes yun. Tama? Di ba? Opo, Your Honor. So, in short, galing doon, somewhere there, kung may CCTV, binantayan na. Binantayan si Kapitan. Kasi ang pangyayari 30 minutes after, tama? Opo. Now, tanong, have you checked the CCTV from the Gutuan going to that place? Opo, Your Honor. Mayroon kayo. Meron po, Your Honor. So from the Gutuan, nakita nyo kung saan sila pumunta. Opo. Before the assassination Opo. Okay, so saan sila pumunta? Nung pong sa base sa CCTV po, nung nakita po ng suspect na lumabas na yung sakyan ni Cap Alvin, Lumabasan. duman na po doon sa kalsada. Yun nga po, sinundan na siya. Okay, sinundan siya. From the Gutuan. From the Gutuan? Doon po sa may kanto na, sir. Kanto na. Opo. So at ganito. So from the Gutuan, naganap sila ng posisyonan na hinihintay na si Kapitan. Opo. Makikita sa CCTV yun? Opo, Your Honor. Oh, now, Mr. Chairman, kaya we have to invite the fiscal. Kasi yung sinasabi niya, insufficient evidence. Malinaw po, kung may CCTV kayo, yung travel time, malinaw po. Malinaw that there is a probable cause. Yun na yung statement ng witness, pwede talaga na na-identify niya. Kasi sabi ko nga, kung 1 oras, 2 oras siguro, pwede, wala. Lalo na may CCTV from the Gutuan. Diba? Going to the place where the scene of the crime. Opo. O, establish. Ako tingin ko may problema ang piskal dyan. Pero of course, bibigyan sa natin, we will not conclude with regards to it, but he has to be present the next hearing. Then please bring with you all the CCTVs. Now, from the Gutuan going to Opo. At same time, makita niyo ba from the Gutuan, makita niyo yung mga motor kung saan pumunta, saan nag-park, na naghihintay. Meron po mga system. You produce that and submit to the committee para next hearing pakita natin yan sa piskal para makita niya, 'di ba? Opo. Okay, now Okay. last na lang po. Balikan ko lang yung motive. Yung motibo. Kasi sabi niyo po, 2 motive, it's either politika or personal grudge. Now, kung politika, sabi nga ng Chairman Akop kanina sa mga tanong niya, konsihal lang yung tinatakbo niya eh. Di ba? Pag konsihal, hindi one-on-one, medyo, hindi naman walang politika, but of course, the motive, unless may talagang kalaban niya sa politika, kahit konsihal siya, unless ganon, medyo malabo yung malabo yung politika. Opo. Not just because of, kasi pwede ako barangay captain, tumakbo ako konsihal, pinatay ako dahil may napakan ako as barangay captain. Tama? But it's not politika. Siyempre personal grudge yun. Di ba? Kasi may napakan ka, may utang ka. Ma'am, tanong ko sa iyo, ma'am, konsihal, wala ka bang alam na may kaaway si Kapitan? Wala po. Wala. Wala po. Yung mga possible liabilities niya? Wala. Wala po. Walang utang, walang hiram, wala. Wala po. Wala. Hindi rin siya involved sa mga possible illegal na mga gawain? Hindi po. Hindi. Anong hanap buhay niyo, ma'am? Before po ng pandemic, may small business po kami. Ano yun po, ma'am? Yung nagde-deliver po
Ako po, nagde-deliver po ako ng mga meat sa isang store. Okay. Did you, PD, investigador, wala yung chief of police nyo eh. No? Wala no. Yung chief of police, wala. Anyway, investigador, kinausap nyo ba personal si ma'am? Opo, Your Honor. And si ma'am nag-refuse? Opo. Any or materials that can help in the investigation? Wala. Meron po kaming picture nung pirmal po ni Ma'am Mendoza, yung pong waiver niya, ma'am. And then, I'm not talking about the waiver. Any, for example, may CCTV ba sila ni... Wala. May CCTV ba kayo, ma'am? Wala. Wala. Wala po. Cellphone ni... Ang cellphone ba na-recover nyo? Ni Kapitan? Yung pong cellphone niya ni Kapitan, late na pong sinurrender sa amin. Sino nag-surrender? Nung tinanover po kasi yan sa amin, yung pong kapatid ni Cap Alvin, si Ma'am Hindi. Annabel po. Ganito mo na, ha? Dandan. So, yung cellphone ni Kapitan was not recovered by the SOCO doon sa crime. Opo. So, saan? So, you're telling this committee na si Kapitan, nung binaril, wala siyang cellphone? Meron po siya, alam po, yung pong cellphone, kinuha po nung kapatid niya, ni Ma'am Annabel. Kinuha after the death or before? Pagkarating niya po dun sa place of incident, So, pagkarating niya sa place of incident, anong oras yan? Nandun na ba yung SOCO? wala pa po. Wala pa. Opo, responde lang So, po namin. na-contaminate yung ano nyo? Hindi Yung po, evidence? meron pong umalalis, meron pong nag-responde sa amin na kasama kong pulis, kagad po na-cordon yung Paano mo sabihin ngayon na yung cellphone nakuha ng kapatid? Kung na-cordon nyo, Nung kagad-agad. pong tinanong ko yung mga sa gamit ni Cap Alvin, yun nga po, si Mama Annabel mismo po nagsabi na yung cellphone nasa kanya po. Hindi nga eh. Hindi nga eh. Alam mo naman dapat, di ba? Alam nyo yun. Mas alam nyo to, di ba? Na pag ito yung incident, wala dapat pwedeng gumalaw dyan. Tama? Eh, ba't pinayagan nyo na kunin ng kapatid? Your Honor, si Ma'am Annabel po, nung pong kinuha namin yung cellphone sa kanya, talaga po, ngayon ko lang po sasabihin, yung pong cellphone, pinagmumura niya po kami doon. Bakit? Bakit daw? So, hindi niya binigay sa inyo? Hindi po niya talaga binigay. Sino nagmura sa inyo? It was only turned over to you when? Noong pong gumawa po kami ng tinakbo po sa ospital si Cap Alvin po, yung pong cellphone, pilit namin kinuha kay Ma'am Annabel po. Tapos po, nung nakandak na kami ng imbestiga, dahil po siguro sa sama ng loob ni Ma'am Annabel po, kaya po niya kami namura, sir. Tapos po, yung cellphone, pilit ko pong pinapakiusapan na bigay sa amin bilang part po ng investigasyon po namin. Hindi po niya talaga binigay sa akin, sir. Anyway, sino ang pinakauna rumisponde? Ang una pong nag-responde doon, nag-cordon sa area, City of San Fernando po. Sino nga? Yung sa may compact po. Sino yun? Led by Sir Basa po nun, si Major Basa po. Major Basa, nandun mismo sa crime? Hindi po, Scene of crime? nag-responde po sila, kasi po sila po yung pinaka malapit na compact po doon, tinawagan po, after mga 5 minutes lang po, nandun na rin po ako. Ganito na lang po. Pagdating mo, nandun na yung Maribel. Annabel. Opo. Ito So,
ganito, Sarento, 5:20, 6:50, no? More or less, nangyari yung krimen. Sabi mo, after 5 minutes ka, 6:55? Hindi po, yung po pagkarating po ng tropa, nung pong nakareceive na ako ng report, nauna po yung San Fernando, mga pagitan lang po namin sa pag-respond, mga 5 minutes lang po. So, you were there 10 minutes. Opo, Okay. Si Annabel, nandun na. opo, Pagdating mo, opo. ma'am, hindi ba kasama ni Cap si Annabel, yung kapatid niya, doon sa pangyayari? Hindi po. Ba't nandun siya kaagad? Paano niya nalaman? May tumawag lang po sa bahay na ganun nga po, may nangyari sa kapatid niya. Si Annabel, nakatira sa bahay niyo. Yes po. Ay, pakicheck mo na lang po kasi yung distance from the house and to the crime of the scene is 4 kilometers daw. Ano? Yung distance from your house doon sa pinangyarihan ni Kapitan, 100 meters away siguro, more or less. 100 meters away. Tama. Siguro po Okay. kasi I'm not Sino po ang tumawag? Hindi ko na po alam kung paano nilang nalaman. Basta pagpunta ko po doon, Hindi, yung napunta po Annabel, ako. paano niya nalaman daw? Hindi ko po, baka po sa mga taong naka-ano po doon, nakikiusyoso or nagre-rescue po doon. Pero ma'am, si Annabel, the time na sa bahay niyo, Opo, nung nangyari yon. opo. Okay. Na-invite naman yung kapatid, Chairman. Comsec, have we invited the sister? So we will be inviting that person as well. Yeah. Yung Annabelle, Para lang, the malinaw. sister nung kapitan. Sige, we'll be inviting her. Anyway, imbitahan na lang natin next hearing. Okay, thank you so much, Thank you, Congressman Chairman Paduano. Before we proceed, would like to acknowledge the presence of the good pastor, our friend, Congressman Bienvenido Abante Jr. All right, so we'll be proceeding to the next victim, no? Meron pa po tayong 4, so hanggang 3:00 lang po tayo dito. Oo nga, no? Oh my goodness. So, actually, meron pa po kaming sinusundo na ho kami ni Chairman Barbers. But sige, doon po tayo sa second, si Captain Jesus Liang of Barangay Santo Rosario. Sino yung family nitong si Captain Jesus Liang? Sino po ang kapamilya? Sige, sir, can you kindly sit here beside the good pastor? Okay, so pakita muna natin yung video, no, nung nangyari kay Kapitan Jesus Liang o Barangay Santo Rosario of anong municipality? San Fernando? Okay, sige, go ahead. Tech. Magandang hapon po mga kareho. Nandito po tayo dito sa kung saan nakahimlay ang yumaong si Kapitan Jesus Liang ng Barangay Santo Rosario, siyudad po ng San Fernando, Pampanga, no. Kasama po natin ang isa sa kanyang mga anak na si John ngayong hapon. At siya po ay kakausapin natin. Sir, wala po ba tayong nung gabi? Sabi niyo nung gabi ba nasa Kabayanan din kayo nung mangyari 'yan? Actually, kakagaling ko ng Angeles. Chinek ko yung project trabaho. 7:30, uuwi ako. Pupunta ako doon. Diretso din ako doon. Sa bayan. Diretso din ako doon. Pagkatungtong ko sa sa bayan, yun na, tinatawag na ako ng mga tao. Daddy mo, daddy mo, daddy mo. Tumakbo ako. Kita ko, nakandusay na si daddy. Wala na. Okay, siguro tanungin natin yung anak. Ikaw yun, no? Di ba? Can you kindly tell us the whole story? Para at least medyo maintindihan po namin.
Good afternoon po. Yun po kasing yung time na yon, mga 7:30, 7:40 ng gabi, pagdating ko sa bayan ng Santo Rosario, San Fernando, tumatawag na yung mga tao. Yun nga po yung daddy mo. Yun, pagdating ko po sa mismong kung saan siya namatay, wala na pong buhay. Tapos, yun nga po, wala na po wala na po kaming magawa. Okay, sino may hawak ng kaso sa kapulisan natin? So, San Fernando to, di ba? So kayo yung investigador? What is your name, sir? I'm Police Staff Sergeant Levy Almadin, sir. Sergeant Almadin po, sir. Almadin. Sige. So what's the status of the case? The case is already cleared po, sir. Cleared. Yes, sir. Meron kayong suspect? Meron kayong may file na kaso? Ano May nangyari? warrant of arrest na po. So Yes, sir. identified na yung suspect Yes, sir. at large. Yes, sir po. Can you kindly give us the details of the case? Meron po kayong So ano pong baril ang ginamit? Caliber 9mm po, sir. 9mm naman siya. Is this kind related to the case that was mentioned about a Captain Alvin Mendoza? No, sir. Wala siyang relation. Yes, sir. No, sir. Okay. Sige. You want to ask question? The same motive, Business related po. business related. So the suspect is, ano? Nagmamanage po siya ng mga parking area po sa Barangay Santo Rosario kung saan po nanunungkulan bilang kapitan po si Kapitan Liang po. So nagmamanage ng parking area. Yes, sir. Okay. So why business related? Yung motive. Naapektuhan po kasi yung business nung mastermind dahil sa performance po sa duty po as barangay captain po ng victim. Okay, lugar ng barangay captain yung parking area. Yes, sir. So barangay captain siya, mayroon siyang negosyo na parking area, ganon. No, sir, yung yung mastermind po ang may negosyo. Okay, so ang labas parang bakit si kapitan ba may negosyo rin, parking area? Wala po, sir. Wala. So naipit. Ganon ang motibo? Regarding po to dun sa negative list na tinatawag po. No. Negative list po. Negative list? Yes, sir. Sige, PD. Sir, if I may, sir. Yung background nito, sir, si Captain Liang is the barangay captain of that area kung saan yung business district. Maraming mga business, may mga street vendors, may mga parkings. And Cap Liang is very strict in implementing yung traffic rules. Pinapaalis yung mga nasa sidewalk, pati yung mga nagtitinda, mga vendors, illegal vendors sa mga sidewalk, sir. So yun ang background ng sir. So bakit na-establish niyo na yung motive is business? Parang work-related, sir, as the kapitan. Pinapa-implement niya yung sir, kasi maraming mga constituents na nagrereklamo sa mahal ng parking and parang gusto niya is free parking and maapektuhan yung... So PD, na-establish niyo yung motive, work-related, tapos may suspect na kayo. Yes, sir. Paano niyo, sino yung suspect niyo? As a background, sir, Kasi may sinasabi siyang mastermind. In short, kung may mastermind, mayroong gunman. Tama? yes, sir. Actually, yung dalawa, sir, na-file nila ng case and may Sino warrant yung na. dalawa?
Yung gunman and the mastermind, sir. Gunman and the mastermind. When was that? The case filed? Nangyari, sir, ito nung December, sometime in December 28. 28, sir. Yeah, 28 yung record dito. So, kailan na-file yung Na-file na ng case mga after 2 months, sir. after 2 months? Lumabas yung warrant? Ay witness ba, PD? Meron. Yes, sir. Actually, sir, pati mga nakuha na ng statement rin yung anak, sir. Dahil Anak ng victim, sir. And other witness na came out, sir. At na nakita talaga nila ang pagpatay. yes, sir. The lone Na-identify gunman, sir. nila yung Na-identify yung nila, sir. assailant. Yes, Okay. sir. Now, so at large, Yes, sir. Subject for manhunt ngayon, sir. okay, at large pati yung mastermind. Yes, sir. Okay, so dalawa. So ang witness nandyan pa rin, Yes, sir. being protected. Sa ngayon, sir. Ilan bang witness? Dalawa. Dalawa ang witness na nakakita mismo doon sa pagpatay. Okay, so Mr. Chairman, may suspect na, may warrant na. Ang ano na siguro dito is for RD, no, tsaka kay PD. Ano lang po, bigyan na lang po ng ng focus po. Para mahuli. Ang last information that we gathered from the suspect, saan yung nila? Lugar? Medyo confidential ngayon, sir, dahil Okay, sige, subject for manhunt. I understand. Yes, sir. I understand. Wala na eh. Established na pala eh. Yeah, Yung okay na to. suspect and everything. Ganun lang po, RD, no? Tapos kung anong kailangan yung assistance, no? In our end, pakiano lang po para talaga mabigyan natin yung justice, no? Ang pagkamatay ni Barangay Captain Liang. Liang po. Thank you. Thank you, Chairman. Yung pangatlo na, para the chairman of Human Rights wanted to ask something, but before you ask, your question, so yung una, napatay, mukhang hindi naman politically motivated, and then hindi rin siya, wala naman din siya kaaway. Second, hindi rin politically motivated, hindi rin siya, wala rin siya, ang kaaway, yung mukhang negosyo, dito mukhang negosyo din. So, tingnan muna natin kung ano, no? Itong ikatlo, no? So, Chairman Abante, you want to ask question or you want the third, Kasi meron pang tatlong magkukwento. Baka interrelated lahat to. Chairman, baka pwede, Yes. if I may, tapusin na natin yung apat na San Fernando, tapos yun. Isang witness Oo. na. Tapusin natin sila lahat para then we ask questions. Para at least, kasi alas stress na po. Oh my goodness. Sige. So nga eh. Sige, Chairman Abante. Ang issue nito, human rights din. Human rights, tama. Human rights ang issue eh. Go ahead, go ahead. Gusto ko lang tanungin, sino yung mga PD at this time? Kapag nakalagay po dito, 6 ang napatay since April of 2022 until November of 2024. Mayroon pang konsehal lang pinatay. Mayroon mga barangay chairman. Sino po yung mga PD niyan? Kayo, Colonel Alvin, Colonel Basilio, kayo din ba at that time? During my time, sir, Captain Liang and Attorney Tubig, sir. Ang gusto ko lang tanungin, bakit merong ganito karaming napapatay? Do you have police visibility in those areas? Bakit marami napapatay na ganito? Just like to ask, bakit? Barangay chairman to eh. It becomes your duty as police officers na bantayan natin ang mga barangay na ito.
Diba, ang tanong ko sa inyo, as police director, what have you done to prevent all of this killing? Just imagine from April to November 2024, 6 na napatay. Diba? I mean, in 1 year's time, and not only ordinary people were killed, but barangay chairman and councilor were killed. I would like to find out from the police. Kayong accountable dito eh. Kayong accountable dito. So what have you done? Saan ang police visibility? Oh, you do the investigation. Bakit at large pa ngayon ang mga suspect? You know who the suspects are. So I would like to find out from the police. Oh, bilang chairman ng Committee on Human Rights, Mr. Chair, I'd like to find out, bakit ganito? Bakit maraming napapatay na ganito? Can you please answer that? Who would like to answer? Mr. Chairman, the former PD and the incumbent PD are present right now. Yes, can I ask, please? Oh, Police General Maranan? Thank you, sir. What is your position right now? I'm the current regional director You're of the current regional director. of Central you Luzon. you tell me. Your Honor, the sixth incident was from 2022 up to November 2024. And yes, Your Honor. And your question is why these things are happening. Well, my answer, sir, is it is happening because number one, there is some sort of culture of violence in a particular area, wherein people tend to take the law into their hands. That is not- General, you still have words, no? Yes, sir. You are telling us a general conception of the state of society we're in right now. I do not want general answers. I want particular answers why these killings are being done. General, Yes, sir. The answer is, as our investigation are being conducted, there are different motives why these killings are happening. As the presentation kanina po, sinasabi nung dalawang nag-imbestiga, ang isa ay because of work-related, yung isang barangay captain, si Kapitan Liang, as he performs his mandate as a barangay captain, of course, may nasasagasaan po. At one good thing is our policemen are really doing its best to give justice to the family and the victim. That's why we have identified the suspect, we have filed the case, and we are now in the process of hunting the perpetrators and identifying the masterminds. it's good that you're doing something for the victims. Yes, sir. But what I'm saying now is why were you not able to prevent the killings? I'm not referring to what you're doing now to the victims, helping them. But preventing the killings is more important than actually helping the victims. Because that is the duty of the Philippine National Police, to prevent the killings being done right now. So I'd like to find out from you. General Maranan. Yes, sir. As of now, sir, With the indulgence of Chairman, Yes, with the Congressman indulgence of Paduano. Chairman of the Human Rights Committee. Go ahead. Kasi po, for the information of everyone, and especially the chair of the Human Rights Committee, si General Maranan po, kakasahan lang. Ilang months ka lang? more than a month, Your More Honor. than a month. PD ikaw, 5 months, Your 5 months. So most of the crime, except for the 20, yung last crime, November 12, 2024, ikaw na yung RD. Yes, sir. Ikaw na rin yung PD. Yes, Your But most of the crimes that happens in the privileged speech of the Honorable Deputy Speaker Gonzales happens in the previous officers. And in fact, we have also here a newly assigned NBI.
NBI pala, baka makalimutan ko, please coordinate with her to help produce all those, no? Especially yung suspect, not large, plus yung invited. Ano lang po, coordinate sa PNP para magtulong-tulong tayo na mahuli yung suspect at same time yung invited resource person natin, which is also suspect of the killing of Captain Alvin Mendoza. Please po. You want to say something? Thank you. With the indulgence of the both chairman, no, will be asking na yung susunod na victim, no. Wait, chairman, Abante, you are not yet recognized because hindi pa kasi naka-open yung mic mo. Now you are recognized. Therefore, Mr. Chair, I would like to move that we call on the regional director and the police director that were at the time current, no, we called them in the next hearing that we have. Thank you so much. Okay, punta na tayo sa ikatlong biktima, yung family ni Captain Susan, ni Captain. Mr. Chair, it's a motion. I'd like to ask if the motion has been approved. Of course. May takot pa. So your motion is approved. There was a motion, duly seconded, no objection. Your motion is approved. Okay. Kay Attorney Jerome Tubig was shot by unidentified assailants. Buhay siya, di ba? Buhay to? Si board member? Yung pamilya ba niya nandito? Kung wala, punta muna tayo doon sa ika-4, no? Punta na tayo kay Captain Matt de la Cruz of Barangay San Pedro. Nandito po ba yung pamilya niya? Ayan, andyan. Ma'am, you are... mother ni... Before you say something, ma'am, ano? Meron tayong video? Video. Sige, pakita muna natin ang video tapos recognize na po natin. Blanco pa rin ang mga otoridad sa motibo ng krimen habang wala pang person of interest na matukoy kaugnay sa pagpaslang kina San Pedro Cutud Barangay Chairman na si Matt Ryan Gasin de la Cruz at lolo nitong driver na si Henry Aquino na kamakailan ay pinagbabaril sa loob ng kanilang sasakyan sa harap ng isang gasoline station sa Barangay Del Pilar, San Fernando City, Pampanga. Under investigation po talaga, inaalam po natin yung kung sino ang talagang pupuntahin na mga suspect po dito. Hindi pa po tayo makapagbigay ng POI po natin. Masyado pa pang maaga, no, para mag-conclude po tayo ng kahit ano bang motibo. Sa panayam kay Kagawad Fem de la Cruz, ina ng biktimang si Kapitan Matt Ryan de la Cruz, wala daw silang alam na kaaway ang kanyang anak kaya nabigla sila sa pangyayari. Kwento ni Kagawad Fem de la Cruz, ipinasa na daw sa kanya ng kanyang anak ang negosyong peryahan simula nang maglingkod bilang chairman ng kanilang barangay. Anong business niya? Daddy po, nasa perya po siya. Siya po yung nagpe-peryante. Siya po ang boss. No? Yung kapitan po siya, binigay na po sa amin. Sabi yung sa akin, yung mga kapatid niya, sabi niya po, Nay, sa inyo ko napamahala yung business ko. Sa darating na June 29, 2024 ay kapistahan ng Barangay San Pedro Cutuda na ang peryahang nakatayo sa lugar ay pag-aari ni Kagawad Fem de la Cruz at ng kanilang pamilya. Bagamat hindi pa malinaw sa mga otoridad, tinitingnan ngayon ng pulisya ang dating negosyong perya ng biktima pero hindi pa rin inaalis ang politika sa umunoy mga posibleng motibo sa krimen. Hustisya ang patuloy ngayong isinisigaw ng mga inulilang kaanak at kaibigan ng mga biktima. Sige ma'am, ano po kayo nang namatay? Kayo po ang asawa? Hindi po, nanay po. Kayo po ang nanay. Sige po ma'am, pwede na po kayong magkwento briefly doon sa mga nalalaman po ninyo sa pagkamatay po ng inyong anak. Go ahead ma'am. Wala naman po kasi akong alam kasi ang anak ko po kasi talaga wala naman po, hindi naman po mabait po yung anak ko at wala naman pong kaway. Nabigla na lang po ako sa nangyari kasi po talagang ang anak ko po sa bahay lang, sa barangay at saka sa Hierosol lang po. Yun po.
So ang tingin niyo po namatay ang inyong anak dahil po sa negosyo din? Kasi kung titingnan po natin pagkamatay ng ibang mga kapitan parang sa negosyo eh. Hindi ko po alam. Basta po, ang nangyari po, nabigla na lang po ako. Kasi nga po, kaya nabigla po ako dahil magkasama po kami noon, nung araw na yun. Dahil po, galing po ako noon ng kasalan ng bayan, tapos sinama niya po ako sa yung sa kumuha po ng e-bike, yun sa binigay niya sa asawa niya. Tapos pagka-uwi po namin, ayun na lang po, sabi sa akin, Nay, punta ka ba ng barangay? Sabi sa akin. Tapos sabi ko po, hindi na, pagod na ako. Sabi ko. Tapos kung nasa bahay na po ako, nag-call na lang po yung manugang ko, umiiyak. Tapos iyon, naano ko na lang po na, meron po siyang sinamahan na nagpatulong na kay Social Brands po. Iyon, tutulungan niya po sa aerosol. Tapos po, umalis po siya, magpapagas po siya. Iyon, doon na lang po siya na doon na lang po nalaman namin na nabigla na lang ako na binaril na po siya doon. Nay, kanina sinabi niyo po doon na binigay sa inyo yung negosyong yan, di ba? Yung peryahan. Opo, Meron po bang ibang negosyo si kapitan? wala po. Kasi po yung peryahan po talaga, sa kanya po yun. Ngayon, dahil po yung tatay niya po kasi barangay captain din po yung tatay niya namatay po sa COVID, ganun. Tapos ngayon, siya po ang naano ng kapitan. Tapos sabi, nung nagkapinapkaw na po siya, nanay, sa'yo na ito kasi para yung mga kabaryo ko, matulungan ko sila. Sabi po sa akin. Okay, salamat po. Hawak din na San Fernando to, di ba? Fernando. San Fernando. So sila sinong investigador dito? Ayun. So ibang investigador ang may hawak. Chairman. Yeah, okay. Kasi si Kapitana Femia ngayon, anak niya si Kapitan De La Cruz, kasama niyang namatay yung aking isang leader sa San Pedro, yun ang driver niya. Henry. Kung pwede rin natin marinig, nandiyan yung wife niya ngayon. Mrs. Aquino, could you please sit down and para pagsabay na natin, Chairman. Sige po. So madinig po Sabay natin. siya sa sasakyan eh. Sige, go ahead. Ma'am, baka meron po kayo mabigay ng magandang impormasyon or detalye ng pangyayari. Sige po. Ang asawa ko po kasi, tapat at masipag sa trabaho. Noong June 10 po ng gabi, may okasyon sa bahay po, birthday nung pamangkin ko. Invited din po si Kap Gasin. Ang nagbilin po sa mga kapatid ko na sila na lang daw ang bahala sa akin at ihahatid niya si Kapitan. Pagkahatid po sa bahay ni Kapitan, dumiretso na po kami sa bahay at natulog. Kinabukasan po dahil darating po yung mga kamag-anak namin galing Manila, inaawat po namin siya na wag mo munang pumasok. Ayaw po kasi niyang umabsent talaga. Di ba po, Mama Pem? Ngayon po, hindi ako pwedeng hindi pumasok kasi marami kaming lakad ni Kapitan. Hirosol kay Councilor Brents nga po, may ilalapit daw na tinutulungan na tao po ata sa ospital. Brez, parang 3 beses ka na nabanggit na pangalan Partner my son. Councilor Brents, yeah. Si Kansiyan. Okay, sige. Ngayon Guwapo po, sa akin. hindi nyo man po na itatanong, hindi po kami pinagpalang magkaroon ng anak. Kaya kami dalawa lang po talaga. Kaya sobrang hirap po. Kaya sana po sa mga kapulisan natin, sana po makamit naman po namin ng justisya. Lalo na po sa part ko, malinaw po sa video na nadamay lang po ang mister ko. Sobrang hirap po talaga. Hanggang ngayon po, tumatagal po, lalong sumasakit po. Sige po, ma'am. Maraming salamat po at nakikiramay po kami sa nangyari sa inyong may bahay.
Just recently lang to, 2024. So nakakalungkot dahil June 11, di po ba? June 11 nung sila yung mamatay. Mr. So- Chair, meron na ba ang suspect saka Yun na nga, nahuli na ba? we will be asking the investigator. Yung investigator, sir, can you kindly tell us the status of the case? Chairman, Yes, SDS, please. regarding that matter, those 4 casualties, our provincial director is asking later a executive session. Except for a riot, siguro we'll just discuss that on executive session. So they want to have an executive session on this matter, Yes, on this issue? this issue in San Fernando, except for a riot. One Ah, minute, may riot. sige, mag 1 minute suspension muna tayo. Hindi. Hearing resume. Okay. So, punta na tayo doon sa, investigator, mamaya na, no? Anong bala, anong yung cartridge ang ginamit dyan? 5.56 sir. Saka 45 po. 45 caliber. Ah, And? 5.56. Okay. Thank you. Mr. Chairman, if I may. Yes, Chairman Barbers. So, ang suspect ay hindi isa. Kasi merong dalawang klase ng baril, isang 5.56 at saka isang 45. So, alam nyo na hindi lang isa ang suspect. Ano to? Do we have witnesses? Meron? Meron kayong nakuha na? Yung pamilya ba na-interview nyo? Okay. Nanay Pem, pwede bang magtanong? Sa inyong palagay, Anong, sa wait, you ask kung if you... can I, if I Ayan. may, So you wait for the answer. Thank You you. wait for the reply. Yes, sir. Thank you, Mr. Chair. Go ahead. Salamat po. Gusto ko lang pong tanungin si Nanay Pem. Nay, ano ba sa tingin nyo, sa inyong palagay, ang posibleng motibo sa pagbaril kay Kapitan? Hindi ko po alam kasi po talagang wala naman po kasi kaaway yung anak ko kaya ako din po naguguluhan po. Kasi kung meron lang pong mag-ano sa kanya na sigurado pong sasabihin sa akin ng anak ko kasi yung anak ko talagang makananay po yung anak ko. Lahat po ng ano sinasabi sa akin. Sa'yo naman, Mrs., wala ba siyang nabanggit yung asawa mo? Ma'am, Mr. Chairman, yung Mrs. nandyan, Yung hindi pa driver. nakakapagsalita. Chairman, Ah. can we invite the wife, Mrs. Gasin? Wife, So, wife ni Mr. Rapid. ito yung wife ng Kapitan. Oh. Kala ko dalawa yung wife. Wife ni Gasin yung isa. Wife yan ang kapitan. Wife ni, yan ang wife ng kapitan pala, sorry. Isa, wife ng driver na namatay. Okay. So, Mrs., una, condolence ha. Alam kong mahirap sagutin, pero maaaring makatulong lamang ito dun sa paghanap nyo ng hustisya kung sakasakali. Ano ho ba ang tingin mo na naging motibo sa pagpatay sa husband mo? Wala ba na kwento si Mister? Ganyan.
Katulad nga po yung sinabi ni mama, wala po siyang kaaway, wala din po siyang nababanggit sa amin. Kasi talagang matulungin po yung asawa ko, mabait po yun. Wala ba siyang naikwento na meron siyang nakaalitan, napagalitan o hindi kaya may nasagasaan? Wala siya naikwento sa'yo? Wala po. Sa tagal po namin magkasama, sir, the way na makipag-usap yung asawa ko, talagang mabait po yun. Kapag meron siyang nababangga o nakakaalitan, nakikwento naman niya sa'yo? Wala Di ba? po. Wala siyang Wala din po Sa ako tagal niyong nabalitaan. pagsasama, wala siyang naikwento sa inyo na kahit na isang kalaban? Wala po. Kaya sobrang hirap din po mag-isip sa araw-araw, gabi-gabi po. Sobrang hirap po mag-isip kung paano po namin masolusyonan yung problema. Tapos yung hustisya, ang hirap po kuhanin ng hustisya, sir. Kasi wala yung panganak po namin yung naapektuhan po. Maliliit pa po yung mga anak namin. Hindi ko alam paano ko sila buhayin na wala siya kasi parang naputulan po ako ng paa at kamay kasi sa bahay lang po ako eh. Taong bahay lang po ako, hinihintay ko lang po siya umuwi. Umalis sa barangay, sa bahay, gano'n lang po siya. Wala na po siyang ibang pati iniwan na nga po yung negosyo niya dahil sa pagkakapitan po niya nung na-appoint po siya bilang kapitan, yun, hindi na po siya binigay na po yung negosyo niya kay mama at saka sa mga kapatid niya. Nag-focus po siya sa sa panunungkulan po. Sige, salamat. Salamat po, Mrs. Ang Mrs. naman ng driver ni Kapitan, araw-araw ba magkasama sila? Opo. So sa inyo, Mrs., wala ba siyang nakwento na merong napagalitan si Kapitan, may nabangga si Wala po. Kapitan? Wala. So, sa inyong dalawa, wala ho kayong idea kung bakit siya ay binarel? Wala po. So wala hong pumasok sa isip nyo na maaaring siya ay binaril dahil ganito, dahil ganyan. Wala. Wala po. Sige po, salamat po, Mrs. Okay, sige. We'll be tackling that issue sa executive session. For the meantime, we'll be proceeding to the next na family ni Tatapusin mo. Hindi, gusto mo. Doon na lang na. Ay. Hearing resumed. Okay, punta tayo kay Kapitan Mel Lumbang. Andiyan po ba yung pamilya ni Mel Lumbang? Hi, ma'am. Sige po. Wala po. Wala po? Mayor. Ay, kayo po, Mayor. Mayor po ng Arayat. Sige, ma'am. Can you kindly tell us yung story, Mayor? Saan Mayor ng Arayat? Mayor ng Arayat, kung wala po yung pamilya nung Mel Lumbang, can you kindly tell us the story? Pwede po ba, Mayora? Sino ba Mayora ng Arayat? Kayo po, Mayora? Okay. I think we have to include that on our executive session. Okay. I Alright. think on the next victim na lang si Sige, punta na lang tayo dun kay Arayat Councilor Federico Hipolito. Andiyan po ba yung pamilya ni Councilor Federico Hipolito? Andiyan po ba? Wala din po. Wala din po. Okay. So kung wala, so ayun na po, we were able to call all the members of the family ng mga namatay. So we'll be proceeding, dito po sa executive session with all those personalities that are involved in this issue. These are four, no? Yung number one kay
Jesus Liang ng Barangay Santo Rosario. Second kay attorney kay Matt de la Cruz. Tama? Dalawa. And then kay Captain Mel Lumbang. 3. And then kay Federico Hipolito ng Arayat. These are 4 issues that we will be discussing in They're the included on executive the session. ES executive session. Okay. So, Mr. Chairman, if I may, bisa ka Sige, go magsalita, Marep, sa kang gusto mo pala, pampangan na ako. Gusto hindi, mo go ahead. We understand, brother. magbigay ng konting mensahe, dito ka. That time po kasing napaslang sila, pareho po wala ako sa aming bayan. Ngayon po, ang nahangat ko lang po yung magkaroon po sila ng hagarang katarungan. Pero inanong ko na rin po yung kapulisan natin na sana tutukan po nilang mabuti. Mayor, thank you. So we have also invited the NBI and sa NICA, no? So, well, basically, wala pa naman kayo alam sa issues, no? Wala pa, no? Sa NICA, andito ang NICA, we have invited NICA as well. So, wala pa rin tayong alam sa issues, ano? Wait, for the meantime. Yeah. So, move go. Ready na alis na yung tao. Okay. So for the meantime, we'll be suspending our hearing. This hearing is temporarily suspended. So we'll be asking yung mga sasama sa executive session, those from the PNP, CRD, CPD, COP, and the investigators who are involved in the investigating these issues. And then on the part of the, sino dito sa kabila? May I move for an executive session? Wait, Ay, we are so still- hearing resume. Mr. Chairman, may I move for executive session? So there's a motion that for a executive session, and this was duly seconded. Any objection? Hearing none, the said motion is now approved. So we'll be conducting our executive session. PD, So- sino gusto mong isama? So PDRD, COPs, and then investigators.